Ayos na. Talaga si Jay. Kasi lang, ha? Ay, sino mo ang radyo? Ay, pabor.
Oo, ganay. Pagkawa. Utang inang delay. Natugnaw sa ayo. Hindi pa nga daw dito. Tugnaw sa mga Ayan, ito mo ikaw. Wala ko yan. Vamos.
Ha? Mababakal ako. Mababakal. Ano ito? May bakalan naman itong ano, pag ano na, pagbaba sa ito, may bakalan itong gamit. Ah, buo ka ng tibay.
Damit. Kung maliliwa mo, so, ito kayo kanina. Hindi sa kanila. Wala na lang kami.
yung bisin nga dito kina na kasi nga bisin nga dito sa mga pagtulo ng mga bawas mga ayun na ako. Utang hayo. Ayun siya, utang hayo.
Out na target ka ba?
Hello?
tayo.
Wala. Ay, abay no.
Yes. Napakaganda ba ng bagat? Ano po ang pangarap? Foto na naman. Ilan po tayo pong pangarap? Wait ka. Foto mo na. Foto mo naman ito. Ano ito? Paano ang gusto mangyari? Ha? Ano ito nangyari? Pambakal.
Mainit ka. Okay. Ha? Bakit? Dahil, Support. hindi ako makapagpakanis lang sila. Paano nila? Ano, nagdala ka ng kasi wala lang.
Buah, ano yun? Hindi ka daw daw. Kailangan. Pwede. LAP. Yun ang yes. Try mo. Ano kayo?
Paano yung magsindigin picture? Picture ang ulit. Dahil po sa gamit ko yung wala yun naman yan. Ay, ako kumuhin sige. Gamit ko akong po. Ating nagiging daan. Ano ba na ikaw sa politics? Ay, kaya. Awal yung sigarilyo. Ay, ito tumanda man po na tumanda man po mamatay. Roadblock pa rin ang ating lalo po. Panay ka na tawa? Hindi mo na sa Diyos, hindi na nakatawa. Para kung hindi na nakakabukas, hindi ko. Kaya
Kaya ako'y lumanok na lang. Yung kailan, dalawang star. Iyo. Siya. Iyo.
ka lang eh. Wala ko sila may Wala, kim-kim lang ngayon po. Dalang ka, ngayon. ano mo. Dapat yun, nalilisip na kayo sa mga. Kung makakagyan, siya. Pag inilikon, dapat ko dito. Abo. Pine, isa na. Ah, nagyaga na tayo. Kung today naman nag-isip naman na okay.
kahit ako chinecheck. Nagbawa ka lang po. Pangarap ka pa magkakot. Kung pangarap mo ka magkakot. Natayan na pwede mo ito. Hindi na. Tumalulog ka. Mama, o niya, o. Nag-ano na. Oh, ano, visit sa patient. Visit sa patient. O, sige na. Sige na. Ha? Profondo. Lalo niya, magkawat-kawat na, pero tapos, Gumalaw. Oo. Okay, ganon, Jake. Ano? Sige na sa pinakagilid. Sige na sa pinakagilid, o. Sige na sa pinakagilid. Gilid. Divide na na. Maganda na po.
Magkano ba ang isang natin? Sabi mo na lang. Ay, nagkakapit. Yan. Pag-arayin ang ito siya. Masakat ka dyan, hindi ka anak, larang ko mo. Yo. Ganyan mo lang po. Ay, mandi. Lato mo. Ito ba yung naglalagay kaya? Ito ko na kayo lumayo. Wow. Ako. Wala. Ay, dun, no? Tawikin. Nalanak baga. Hindi nagagi. Hindi nga nagagi. Sige sa ano. Wala ko wala sinabi na yun. Diba? Uy! What is live? It's live. Una ako na live. It's live. Ay, sana. Ay, talaga na. Well, magpunto ka.
Up na. Pag nasa ko, Sabi ko din ako. sa to, luwang, luwang, yun, nakapit ka na yun. Open to good sa to. Ano? Open na. Ay naman po muna. Iba lang po. Chat muna. Chat sa'yo mo. Chat mo na nga, Nick. Yung pag-ako. Pinaksit mo na nga. Direct nagaganda mo. Okay na, sir. Hindi ko pinapay. Kita. Tinawa. Ano jadi? Ano na na? Ano na, sir? Huli na ako. Okay, wag kita sleepy, ha? Sleepy na.
Ano? Eh, kung kami, Ano ka no? eh, permanent yun, yun eh. Ay, ano, Para patuloy na yung ka. Na, sniper hat, Sniper madalang na rin. saka na mo na. yun eh. Ano, gusto ko sniper, kita. Level ka na. Para na yan. Hey, boys. Yuri. Rob. Magbiwag kita. Dahil tulong. Well, lahat ng balik ang balik. 0308. Ito ng may tira. Hindi ka kausap. Kaya ako Ay, puro ulit ako chip yung. kung nagkabuahan. Parang kabat. Kaya, yan, patuloy mo na, ano pala. Root, ang ganyan yung. Sniper mo, balot ka. Oo, mga kaya. Ano ko pa? Pinakasinin ako. Ilan? Parang matibay, may ano, may isang. May isang. Ano daw, okay, hindi na ako tawag kayo, kapag ako tawag ka sa nag-error, Ayun, nasipa. Holy God, kasi kaya hindi mo na ako. picture ang naka. Hindi ka, mama na. Nagnawawan. Kayo. Tuloy. Mga dito. Dito sa dirinek sa katulog sa ako. Ito kayo ang ano ko. Ay, abo. Marami akong sniper. Ay, sikat ka pa din. Yeah. Parang dito mo. Ano, ano, ka, magpipigpig ka. Ay, lalakpakan ka. Hindi mo, ay, badinay. Yeah, ang galing. Gusto, isaw. Wala na dahil sa pilihan ko na ako. Naka-favorite ko. Wala si Makita. Si ano baga, si Ruel baga, nag-islaw. Bakay-bakay ang nag-dirangit sa limano ko. Duway, like, Yan ako, see? ano yan, sipa. Sarap pa, maya mo pa? Maya mo pa sipa? O, yan o. Ay, ito. Palakpakan. Ito na. May wedge ba nito? Pinalakpakan sa kanan, ano pa mo yan mo? Pamaya mo yung photo head. Ayun na.
Hanggang paka. Dati pa kayo, so may tuwid pa. Then nagbinog na hindi na daw ako pag nagtanong. Alam mo, may na lang. Dua mga gandua mo. Iya mo na. Sniper na ka. Ako ba lang ba yun? Maganda mo kayo. Wala. Sorry mga nakakawala. Ang galing. Oh, narinig ko na naman. May armor. Ang dami nito. Kaya naman pwede tayo. Oo, maano pa dyan? Eh, mag-permanent ah. Yan na ano. Dapat pa. Yan. Yan. Sorry. Sa ito kaya alam niyo. Bawas. Ito ang pinakamagkawag na ako rin ang tawag. Ito kayo nga yun. Ang galing. Minsan may kayo. Parang nagtuturo sa bayonet ka na ito sa parang. Parang nagtuturo kayo sa bayonet talaga. Ano ka makamol ka na kawag mo? Ang iwan na naman. Iwan pa. Kaya tayo ka magdulagsar na mapatalaw ka kang mga demonyo. Nagano doon. Nagiging mo ka. Tumon mo ka. Oh, ganda na ito. O, rescue na kutsilyo. Ano? Sige na. Dula ka nga yun, para ka nga yun pa. Bawat. Ano lang mo hip, takan mo. Bawat. Lugad sa ango. Lalugad sa ango ka na yun. Ano mo kaya mo ka? Feeling ko day, ano mo. So, may ba yung go? Partida night. Ano nga pa ako? Medyo pa kita. Wala ito, away. Ayok ka. Inayos ako. Jabila. Jabila. Ang mga nagtao, wala yun. Wala yun. Iwan na lang. Iwan na lang. Yung ko ka. Alam mo, uy.
Nagkakagawa dyan sa likod kang gili. Awa naman ako. Ay, ako, kumahan yun. Pati tigigimo mo. Parang lumipad, ay. Uy, nawasiwasan. Pati matay ka, nagpapakay ka. Mama, sumisid ka naman dapat. Wala sa high ka, pangin ko. Uy, ito ba yung matatato? Vlogger pala. Oh, sa pula. Bawat ano, din yun eh. Diba? Ay, sabat. Oh, madaya. Ay, sino na ano lang, nasa mistake ka. Iyan ako siya eh. Sabay, ay, Ang dami siya. sino na nabuhay? Wala kong takalagod. Ulaga. Yung Vincent. Ang ganda sa buhay ko. Dudok ko ang hayo. Binaig ka wala. Ay, Jenny, para ay putago like, gawin ka. Ilan yung pinag-ito, Jay? Ha? Malas kita. Malas kita wala. Level pa. Lahat na. Nagkulong ka kagmaan. Balikan na sniperan. Kasi, So, hindi na. tinano. Pag Tara na paano din no kay mga tao. Dapat mo big sana. Pero din ang tao. Big sana. Hindi ka na ako sa pagbago ka na. Hilo po. Oh, yung tawal sa bali. Bali. Diba yun talaga? Ay, ang grabe. Wala din nag
May mga kulka pa ro. Wala ko siya tarawan na natin. Parang naabangan. Ako doon eh. Ay! Wala. Umapurong sa Pinapunta na ko sa radio. Habang live ka, tigala sa kamot. Boy na yun, boy. Boy na yun, boy. Ay, yun na lang. Ayaw mo na, boy. Ayun. Iguata. Bayaw. Una sa lawas. Sabihan na ako. Hindi na ako. Paano ko, hindi ko kayo hindi ko kayo lang. Tumagal ako. Abang ka na.
Abang talaga ang ayok. Next week. Yes, sa tayo na po. Lang po. Hold on lang. Maria. Ako ang siga. Ako siga. Siga. Oh, Ano daw? sana nalulungkot ko kasi wala kang mabutin mo pa nga eh. Kulay, ano, kulay pagkapit sa hilo. Wala. Uy. Ay! Sabi ko na. Baba dyan o. Sabi ko baba. Bakit? Na. Iba yung wala nila. Ice cream ba? Yeah. Uwi kang bakit? Ikaw. Ayan, bakit? So, masaya ka rin ha. Ay, ito. Ang gano'n. Wait. Tunay mo na ito. Kain ka. Wala, sarap. Ikaw, ano? Kain ka. Ayo! Wala mo. Wala. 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 Wala.
naman, Jay. Jay. Yabo. Wait. Naika. Yan na. Hindi po ka. Yan pa na. Para may libre pa. Yan. Nadiri mo ba? Nabawa. Ay, gano'n, Jay. Dami. Dami. Bumbu. Okay. Yung Yan ka sa nakakap. Dati ka. Dati ka. Yan ang kami doon. Kaya bilang nga, nag-apply ko natin po. Bro. Kaya rin ko, kaya rin ko. Tinawag mo.
Ako ba? Ito pala na yun. Ito talagang connect mo. Salamat, Jay. Ito nila. Ibay talaga yung pagkanga dyan. Okay, Jay. Ulit ka. Ini naapin ko na yung siyaw. Rubo nga yun. Awat. Jay, sa isla ko, Jay. Kami, yung bata. Binay, yun.
Salamat. Oo. Ano yun daw, ikukuha na. Maganda ko na yun. Ay, kumain na yun. Pinakalasan. Inabutan. Ano? Out na sa ako. Out naman kami sa to. No, no. Niya. Hindi na sa baby na. Kalme. Bumili ako kasi. Two, you know? Two.
Sabi ko mo nga ito, no? Dito. Kaya na daw, kaya na daw. Ha? Oh. Oh, mana daw. Oh. Kapag sleep, diba? Yan, di ba na rin? Ito daw. Ang daw na ako sa dito. Ano? Ikaw, itulog ko ka. Ay, Rene. Ready na mo lang. Ready na ako. Hindi na lang. Ano? Diba yan? Hindi na pa sa kapatid ko ng isip ko.
nga, hindi ko nakita nga. Ano, tingnan mo. Yung pinagsasabi. Wala akong papel, ano mo. Parang di sila. Ha? Ano ko nga, Wala di sila. Tita. Parang dito. Oo, pangal ko. Ano no? Eh, puta yung mo sa digital ko. Ba't mo yung S1? Huwag mo kumanta na nga. Ulitin mo. Ano ba ba? Ito. You know, no? Pero ako kung may sakit pusa. Nabog na po. Original Rick. Puta ko nga, nagkakaroon na ilang papel. Hindi ka ba? Ako din ay mahal. Okay, magpalit na. Sige na ako nagbalik. Ako lang dito ba? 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 Abang. Ito na nga
Beyond the myself and sabi ko,
Hindi ko sabihin nung sa Latino. Ay, nagkuhan kami ng tubig. Kasi nung sa Obong! Paperapit. Paperapit. anyway, guys. Ulan. Nagkigaw ka. Nagkigaw pa ko lang. Kung niya pag nilagin natin sa rata, kung saan ako. Bukuya nung next ko na ganito ng bulak. Tapos, Mabok sih kan? Parang din na gaplas dahil. Ayun na. Butok mo na bumapak ka na.
Matagas na naman ang hayop na yun eh. Matagas na naman. Matagas na naman. Nakakawat ka sa mga ito. Matagas ka na naman. Papagana. Papagana. Ah. Yoy, papagana. Oo, yun. Nabis ka tolos. Nagpapatagas. Nag-basketball na naman sa gym ni. Tindahan kami ka na pati. Sinunduan niyo. Ito, sabi niya kay Bang Mapet man. Ha? Kalay. Ah, si Alin. Professional ako. Ano ko daw nga para ano? Kaya sali ka po, Bebek. Rap, ang ano ko nga ito, kay Rap. Ang class. Ang kalamura doon makapag-VIP kang ano? Yan ang ano? Ang 98. Ang makaskas ng reload. Murago, kids sa normal ba da? Talugin, pasal sa uwi na maikot sa ng ano ba da? Yun na side. Yun na, reload na kung ito ay. Yun ay kasama ng mga ano yun, safety run? Mabubuwalan yun. 1,000 friends. Yung kailangan mo nakasay. Tulo pala ba? Sabi ko na sa kumi. Hindi ng boy kang kanyo, yung kasumbelan. Wala ko may pipili. Tulog. Gusto na ako siya dito. Tulog ko nga. Ay, mo na. Tulog na talaga.
Ang akon mo, yung mga high rank na dahil mga ano, mga clan, Nako, ano. dahil clan. Ay, guwa, marinig ko. Ganun naman si Shadow. Diba? Sweet ka. More si Shadow. Nakapalitan ko ang ano, malag ba CF ticket from ano, Morado. Pati sa picture, nakapalitan. Talagang panggarap ang ticket na ilo kung pinapalitan ko na Puto nga, dyan yung kapito ko. Ito lang yung gamot. Yo, gusto ko na to. Gusto ko na. Maria. example yan. Ako? Nag-unit ko parang mga frame. Di pa tatabi. Ako sa... Wow. Yung wala silbi ka iba. Yung bang yun sa iba. Nag-ilimay. Ginamit na si Alice ni Rai. Right. Dapat mo na. Okay, masawas. Uy!
I know, may city ka, no? Kaya,
Adam na ako. Ano ko ang si Alex? Budyo ako. No. No, budyo ako.
Pwede sa Saturday.
mo sa ito. Tapos, Ano ko diba? Hindi ka binubuo mo na. Sabi, ito nga challenge. Yung sabi nila, kaya ikaante na ako. Uy, si Gio! anong kanta yan? Suwa ko. Anong kanta yan? Malutulong ko na lang. Suwa ko. Yun na! Suwa managal. Nagudaw mo lang. Ito ako. Diyan ka sa YouTube. Ito na suwa. So, Oy, say ka matuman. Buko ko na lang kabro. Ako sila kami sugmok ko. Imi! Ito ko lang, ano tapos na lang ako sa sugmok ko. Ano na mo ba?
Kaya mo, yan. Kasi
Yung kita lang ang bakit sabi tapos Lay mo nga yung ito ko. Pwede ba na yung na nga ito. Ano? Makisig na rin. Tulungan kita sa ano? Ang tugatas. Ibig sa ito nakas. Sabi ka, wala naman. Pero mo, Ha? Alam ko, prideful. Alam, kaya gusto baka nung alba. Pero, ayun, kung nga ito, eh, ano kaya ako? Ha? Ito, eh. Harus mengalir dalam persidangan. Una ko kahit nakakuha kong mahal sa isa, hindi naman nabayaran. Ito ko kami ngayon. Ano ba? Ano ba? Hindi, ulang panay. Ang ayos na ano. Ano ba ang ginawa ko sa'yo? Ang review. Utang ina siya ginahan. Hindi ka. Ay, wala ito dito. Yung sa happy. Ang tawag ng 17. Ang ganun niyan. Yung iyon na ka. Kaparet, mga isa mo yung Salamat ng ayos sa kapatid na ito. Ito na nga, yun. Ito. Parang, ito na sila, ito na yun. Okay, nag-aaral ko. Oh, dad. Siya. Di ba ko lula? May tansya. Tayo.
mga dyan eh. Ha? Ang sniper man sa napalalagay Pero lang ng mga kaya nga sa pagkara. Ayos ka. Pinainot ako ng binubukas ng paon. Punta talagang ayaw. Lumupulo, sumid. Tapos sumid ang puta. Pwede ako pang ito nung... Ngayon. Hoy! Ayos pa. Utang nga, yung buni para nahayip niya ako, ibwagin niya ako. Kasi, ako hayip. Bro, tulingin na yun, no? Bulok. Busy. Kahit platinum portalan. Push 6 muna, tanga. Push 6 mo. Or,
Ang galing! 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 Ay, wala dito, sniper Leo. Ano, mamisit talaga kita. Headshot, pati, all. Tumura ko lang. Ito ba hindi ba? Ito na ako. Dali daw, mamisyonan ako. Diyan, payo mo hayop ka. Tubi-tubi kira. Lagi na. Dais. Ano? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala mo ka. Alaga ko dyan. Uy, puta ka. One shot, one bala, one kill. Mga yun sa muyo.
Ano? Ano nga yun? Ito ang nagawa na tayo. Talagang talagang na. Kung sinipa-sipa ko nga yun. Alam ko lang nawala yan. Hindi ko na sana tinuloy. Baka. Ayos pa mo yan o. Wala pa ako din mo na nalaman. Ay. Huwag nagkakangayap. That shit! Ina, naglikod ka ang hayop sa ko.
Ayun nga yung electric. Shit, bro. Pag sa gilid pang halik na ako yung nakabi. Popcorn! Sayang! Mga buklo. Ito nga nga. Ano ba talaga nga yung Nalaman kang halik na yun. Hindi pa ba yan? Ay, siyaw na kaya gumadagat. Ay, dali. Sige, tuloy yung dalawa. Isipin. kung inigilan niya kung sa taas. Oo, arayo. Dito na pala sa nakakita. Open your goods number 4. Dalawa. Dalawa. Kaso dali tayo kumukuha. Walid ka po libre na mag-video. Dapat yan ang may birthday ang ganito. Ang ay ba? Ang ay lang. Ano Agyan pa birthday ka. ko, ako Agyan pa. mapakaon. Ano pa lang, birthday ko, ako mapakaon. Ay, birthday ko. Di. Agyan pa ka sila. Dali lang. Papawas.
Putang ina! Pangayip na ano ka. Ngayon, Ganun. mayip na ba ako na mabuto. Di ba paalis sila naman eh? Halo. Sino ko yung dead? Ito. Nabalitaan ba siya? Ayan, ano ba yan? Buyaw. Baka itara mga ganda naman ako Tara, alam ko man itong buyong. Yung maduman. Kaya sabi niya na ko yung buyong na yun. Putak ina. Yaman. Putang ina. Puto na nga. Apel. Hindi nyo nga ito.
yung pakito. Napapakit ako nila. Ay, di po, ay, boba nga ito! Puta ako, nakabang. Ayun kayo nga, lumit na. Palitin na. Hindi mo nga yun. Pakita mo nga yun. Mahal. Kambo, mga yun. Ubo. Nad. Nad. Nado. Nad. Oh, ano ano yun? Oh. Right click. Right click. Pag nag-ano, pag nag-switch. Opo! Look. Luyawon. So, kung ito 80.
Ano yung mga grilot-grilot na dito niyo? Marago na ipangit ang pagpasilikan, dahil pwede magpasilikan na ipangit. Uy, putang luya ako balik na yun. Kung paano ba, ano yung grilot na yun? Puta. Okay, titiyak tayo. Yeah. Ito ang mga ipinagkas pa. Sino pa yun? Ayun, sino pa yun? Putang ayun. Ito ba kung wala ko galing? Wala ko na pa yung mga ayun. Okay. Ako na, doon. Sige na ako, magkakalaban dito. Puro kayo na. Asawa ko. Puro kayo. Asawa ko naman. Puro pa yun na doon. Asawa ko. Ay, asawa ko ng puro kayo na. Para sa ako. Sa mga ayos, kapuruan kayo. Kuha ka na. Ba, putang ayos nila. Tapang sa likod.
Hoy, pa naman yung mga kami puro pa yun ang paano makapangarap ka na? Ay na, tapos yung parang nakapagod. Ano, Gibon, gusto mo i-show yung ano, yung balisaw? Hindi siya tapos yung video. Ay, Gibon, yung basta kanila, nakalag gusto mo i-show. Basta, kaya malitis ka, kaya maano, mapla. Kaya mayayasan ka nila ng meeting. Hanggang mag-urgate, makupak. So, ano ba yung balisaw? Puro kaya kayo nun, kasama ko kayo na Agad, yun lang ako kay Denipe. Napusin niyo. Kaya nga kay Dani. Paano ba dito? Bilang sa may sige, paano? Parang utang kahit na nakalong ka po. Ayun dyan. Pati yung kahit nagbabago, pati pa yung mga kahit nagigiro. Yan yun, ito, utang ayot, pagdali ko na, ikong ayot ko. Utang ayot ako ng Puro kayo na, nakapang talaga na. Ay, talaga po. Excuse me, ako nga ayot pa.
Wala nga, tol. Sabi mo nga, yun. Ay! Ba't kami talaga? Ay, ba? Ano kayang break yung shuttle niyo? Oh, backward. Ikaw ba na rin? Ha? Pero nalado ko. Gana. Yeah. Order at dawn. Baka dere. Oo, tumilari ka na nangyayari sa pizza. Balik ka natin yung Sana pamayo ko. Kasi kailan to, ano yun? So, ayaw sila ako kami kasi. Pang-ulat na Ano?
ba to? Sige. Ay, puto ka pala yung sumuli dito na. Sige naman. Hindi ko mali kung live na streamer eh. Streamer ba ka? Sabi mo pa siya. Pag ma-bumba ba ka red? Red. Matun ba ka play? Kaya kaya kami ano so matap na ba ka clinic? Diba ka tapos pag nakakaploy ba ka red? Express break na. Yan ka pero. Okay mo. Ako, kamu daw. Oo. Matalpas ko ng hayop na yun. Hindi pa naman, pilit. Salamat yan. Oo, ganyan. Ay, hayop ko nila dito. Unang ako sa nakapala ng hayop. Hayop ko nila dito.
Salamat. Pagod pa na ako kay dislike. Okay. Ate, natakot ka na, natakot ka. Ano ba? Ano ba? Ate, doon ako sa mo. Sabong kayo. Hello.
Tubo ka. Ilan pa ako tumana mo? Ano? Hindi lang pa siya, paano kurang? Ay, oh. Sabi mo na ay, ano ko rin? Ah, nakakasak! Ew! Ikaw ko ba kaya? Uy, buhay na naman ay. Kaya nakakapag gago ka ba? Dali ka ba kami ka? Ayaw mo, ha? Ha? Parang dyan may pupunta na. Parang pupunta. Oo ka. Dari ka, dari. Ito ka. Ba? Ha? Oo, Diyos ko. May ating pa. Bakit? Nag-aaba. Oo, nag-ito tayo. Wala naman ay... Ang ganda yung ano, utang din. Hindi ko nga pa yung hayop kung tayo. Ito sa green. Utang din ang hayop. Arte na magandaan. Ah. Wala na sa kanya. Ano yan? Pero yan ang ayaw.
Wag kali. Yan ang ano, kwarta ng tiganag pa na tagal ng siyo. Madali, ano yan ako? Let's ka mo ka rin. Maybe ayos ko na nga. Walang hindi. Yan, nagod ako naman. Ikaw, ito. Wala nga yun. Aray, masita. Open na ako. Yung nasa PC ko. Doon sa misito ko sa baka. Ito mo na ito parang malaki. Ano mo yung dinor ko sa baka? Ito nga ito. Ano na, nalito ko. Doon sa sniper, hindi ka masakol magana. Sumili ito. Yun. Sino mong gawa? Ang kulay. Makapila siya na to. Makapila siya sa isang closet sa iyo. Okay. Thank you very much. Okay. Di ba ba? Okay. Thank you very much. Ocho ba kang okay?
Pizza one. Utang ina. Guys, imagination.
Bakit na ang binuksan ko na ito ano nakajay ka pa dito. Ano ko lang bawa to. Tapos pa. Eh. Tapos pa. Kukulit ako na save. Imposible. Kondong, okay. Ha? Kondong. Kung subo ka rin. Ilang tayo pa tapos Nabata ko na yung sikot ko kayo. This way, na mo, kanina na ba ako yung way? Ayun pala siya, magtatarang ng this way. Akong bobo ang mga ito. Nakipasan lang siya. Ano ba? Ito babae yun. Sa tapos. Kaya kita mo. Right to the station, but I'm knowing. Yeah. Right to the station, but I'm knowing. Lubos oras ko. Hotla. No, it's good. You were the best, the coolest girl I know. The prettier than all the rest, the star of the show. The one in the the reason be the one for me. Like this, like this to me. No, I'm thinking, girl, you're getting my love.
You're always number one, my right to see what is wrong. I adore you, girl, I want. That's my baby, love is you, that's you. Magnificent little lady, the one that makes me crazy. That's all the yes, you know it's you, it's you. Favorite, my favorite, my favorite, my favorite, weird girl, my favorite girl. Utang din ako kalog yan. Oh, I'm thinking, girl, you're always number one, my right decision, one is only, cause you're the girl I want you, I want you, with you, ever be the lady, that's my favorite, just you, it's you. I adore you, girl, I want you. No one can live without that's you, that's you. And a special little lady, down one makes me crazy. Down all the girls that have belong, that's you. It's you that has the reason for the moment. I adore you, I adore you. Girl, you can't do me without it's you, that's you. Ikaw, meaning yung gusto, may utang ko ini, bay na ko, ulud, tigrigan sa na. Mapigil ang bukso ng aking puso. Sabihin ko'y mababalik sa'yo. Maaari bang hingin iyong kamay? Huwakan mong huwag mong bitawan. Di mapigil ang tibok ng aking puso. Tuwing ako'y makinig sa'yo. Kanina tapos. Pero eh, kapalati.
tayong dalawa, kamuloy pagkakataon, na ika'y nagiging akin. Shit! Kailan ba ako dito makakaalis? Bakit nakakabullshit na ako? Report me! Ako'y binatuto. Kung di ang biyahe sa bagyo, Ganyan ba? nagbukas, inalansi, Oo. Ako lang ang sinawag sa ano. ang kabobo, nagsasabi. Lukso pa sa mga ito. One five. Ganda sa ano sa may parang wala dyan, may diktatoraan, marunong lang yung state nila. That sa kanluan ng ano, that dyan sa ito, mataas ka, at sa kanluan, sa kamagyan ko. So, basta may diktatoraan ako dumaan, kaya dumaan ng tao sa mga sakat. Kasi dati yan sa Pili na daw Philippine in one eye. Pili mo muna sa one eye. dalaw. Pili it. Ay. Oh, ay, one eye. Sorry, ganun mo pinagkakit sa pagkakalay. One eye na, one eye. Oh, ganun. Kaya tuloy na po. Ooh, yun.
Sabi ko na, di ba, marami din ilang job ko, pwede ako na job. Para kapasig-pasila naman sa inyo. Ano po? Gusto ko gawin eh. Ay! Okay na. Di ba yung magpalporan? Then,
Okay. Tapos, por.
Hindi ko nagturon si Sir.
Ayun. Kailangan pa. Ang mahal niya. Six na sila, no? Hindi tayo kamukhang makanto.
Nung magpapalimutan mo dahil namin parang magpapalimutan ko tayo.
Pag wala nang sabi doon, natin asawa ko ba dito pag nagalit mo? Ay, bukas pag yung ano, nadala ko na. Dahil agad. Ay, yun mo.
Napakalit. Morning ito.
kami dyan sa ko. Eh, iyo, kinakano siya kinagayon na yung ano yung snow? Brother. Lago. Bang. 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 Gulo ang na. Hindi naman nakaka-play. Nasap na ako makatulo. Hindi na po daw.
Hindi ba ang profile ni Johnny? Okay. Minsan ako hindi pinaglalaro ko ako. Minsan ako pinaglalaro ako.
Ano genetic practice dito? Ha? Ano practice dito? Ha?
Hindi na guys. Papa, yaw papa. Hindi ka na sanakit. Iwan ka ka. Ay, sabi mo 5 sa 1. 5 sa 1. Tira sabi. Tira sabi. 5 sa 1. Oh, Mano, Mano. Ako, galing. Okay lang siya, no? Oh, kumali ako. Okay, sige. Okay lang. Ano pa ba, no? Opera ka na, ano, na... Hindi mo man sila bataon. Wah, kamis ko lang yun. Hindi ko pa sila mali. Ako mete. Ha? Ako mati. Sorry. Ano yun lang? Okay, okay. Ako, pakimulak. Pagdadaan, may pag-usun. Gusto ko lupot ito nila. Gusto ko lupot nila. Naka-PVP na ako. Ako nga, naka-PVP. Badya. Hindi ako. Sino
Pag-ibig ka, dahil may ng pag-ibig ang gusto. Hindi mo na mag-ready. God! Busit ito! Nasa inutan kayo. Dali! Ay! Mailin ba naman today? Subaw sa ako. Nailing ako. Nawanik biya. Nawanik. Boba na nakagada. Nawanik daw. And Magdala ka. Magdala ka. Bisit na lang. Sabi mo, magdala ka pa sa konti. Kapal na yung sabi. Itong Ayan, nito ko. Klasiko. Agad! Ano? Ano ko yan? Sa langit? Hindi ako dito sa dilimin para tapos ko. Hindi ako pupunta sa mga nabaw. Ang makakapagod dito. Hindi mo dito Busit talaga. Dito na yung klasiko yan. Yan, kaapo yung susulang pa kita. Kapag nga mo, ano ka, nagbaba ka. Nagbaba, o diyan nga, sinagbulag-tulag, Selamat kita. Selamat kita, man. Kopi ya, ha? Ano ka na ba? Maniyan ka klasiko. Ala! Maladi dun din. Kaya ko kayo ano sa'yo? No. Ako natin na. Wala. Natin yun. Upo ka? Upo ka? Kailan ang lubog mo? Ano? Nagpupulag ka? Mani. Sabi siya, ano? Upo ka? Hindi na niya na yung Kaya naman yung British pro player. Para manginigyan. Wangkong. Katanong ko Kanan, si Kuzinaan. Kaya player ba? Paano natin magbasa sa dalagan? Tulihin! Sino ba tayo ito? Dadanan mo na nagsisimang bigay. Ano yung dadanan mo? Nagaklikon mo sa laki. Pagkatalo niya mo. Sa Maria Vallejo. Ang alaw. Tayo, maglaro mo. Hindi man talaga pag magarag ka na Manila. Wala ba ako? Oo, kayo na kami. Ang ayun, James. Ano, James? Hindi ka nagtutapod mo muna. Ako nang nagtulakit si Borsin ko. Nagigit ko. Para na ano. Uy! Langkay ka. Bakit na dito? Wala ka. Na-out na nga niya ako. O, paano? Ano? Hindi ka pala. Hindi ka masik ka. Hindi wala. Lamay. Ano na? Utik si Dingit, ikaw magparargaan. Si Unek, Brookhaven. Anak mo, Tinglo. Tujo nga, yung pagkawa. Ay, kayo balik ko, kinitig ako na. Nagsahanap sa tayo. Dali yung mahal. Dali, mahal.
Iya, pag-bless. Utik talaga. Kung ano nga dito sa parke niya, marap ka, no? Yauno si JJ, yauno si JJ na Di ba yung parang mo, kasi napapangalan ka nila, dati mo. Ay, dito na ng buwan yung nagadaw. Bakit? Eh, yung paano ng parang agaw? Eh, mararot mo sila. Parang napindot ka nga, hindi ka kasi ano. Sinagal. Ay! Utik talaga si Kikil Store. Alam ko naman eh, just wait. Sapat na kaya ang pera. May sim ka ba? May mata ka ba? Yun sila. Elagar. Wala mo naman gar. Sabi mo, wala ka ligyo. Baka natin din ang Nakuha ko sususi. Ano yun yan? ano yung
lugar. O lugar. Wala nga yung buha. Tama. Eh, ba, nakamit yung video. Di ba kaya daw mo muna? Punta ka. Uy, abot ka dyan. Ay, di, patulog. Dali. Ay, na mong gar. Bumalik ka ng tungkol pa ka dyan. Wala ka rin dyan. Mahuli ka na ako. Sino? Kailan ako? Sima. Hindi na yun yun. Hindi ka na sa ng YouTube. Kailan? Punta ka. Hindi, punta ka. Ulit na. Hindi ako nagdating pa paano dyan. Ulit na papa. Ulit na. Ano na kay kuya? Para mapakalim eh. Ako. Ano mo talaga punta ka? Ano babalon? Oh, shit po ka na. 3050. Ah, gadahan. Update, India Survivor. Si Oliveras bang? Kami pa rin yun. Go na! Okay, God. Uy, short bus. Sa Sigul. Kinali na ka na. Wala, defense bus. Okay, guys. Ito na, guys. Uy, gagi, gagi. Right, Jay. Okay, I'm fine and coming for you. Ito kami badil ako pa sa ang yan. Oh. Oh. Salamat ito mga Impostor ako. Ilan mga may badil ako. Lugar. Alas kami may badil.
Ito pa, Jay. Ganon. Ay, Ganon. ano? Nandiyan talaga siya. Nandiyan na siya daw. Gani safe. Gani safe. Gani safe. Ala ka dyan. Tulog. Ala ka dyan. Ala ka dyan ka. Nandiyan na siya ka. Ayun na siya ka. Ulo. Uy! Good. Wapas dito ah. Ito ba nilo? Magasi ka sa laki. Abot ka ba na? Abot ka. Galing ka no? Ikaw ka ba naman? Galing ka man ako. Ang maganda naman. Say 0503. As dating aray pa kayo. Ako na ako. Oo nga, kinyan yun. Ako na baga. Inog ka. Ikaw na, Dre. Dre, bibigyan mo na ikaw ang piso. Ako, Dre. Ay, Rel, mga katropa. Ay, survive. Magumang ito sa may ano, Rel. Rel is the hell. Ay, ba? Mas wabi din. Wabi din. Kuha kayo, hindi nila matatasigin na pag napakastas. Teka lang siya, anak. Ano na? Ah! Edgar. Daw na si Gal! Gal! Pikuli! Daw na ko pikuli si Pikuli. Kaya po next one. Ilan? Kayo yan! Ito na kuhan. Sabilok. Sabilog. Pikuli! Sabilog. Pikuli! Kuha ka kulay pumulok. Mabigadarin guys. Pikuli! Nan, pagkita baka magpigilan na isip. Nan, hindi pa na. Pikuli! Pagaling ka. Pikuli! Yung pangat, tanga talaga. Diyan. Ayun, ano po. Or paano di bigyan mo sa kasi? Pikuli! Sabilok. Eh, kailangan niya ako ng pikuli. Sumunapin na ba? Pikuli! Ang cute siya guys. Bigyan niya magpadala na. Pikuli! Pikuli! Pakakabarat! Pikuli! Ako tayo pa sa likod. Lahat na no? Up! Ganun. Ayun po eh.
Tapos siya talagang na. Ay, wala siyang swerte. Wala akong swerte. Hoy, talagang. Ang big-big. Wala right hand ka sa may pig-big. Uy! Ay, tingat. Yung talagang. Wala mong kabubuhay. Nakakapaano nga. Thank you. Wow. Baka rito. Yan! Baka rito. Yung ano, yung magamit ng soft drinks. So, sus! Ano? Ang lamig ko eh! Sabi mo, di mo dapat pala sa vlog. Hindi, wow! Pagulak ko si Gani, sa'yo ay Vera, sige, makaskas. Okay, let's go. Ha? Dan, tawag siya. Dan, tawag namin gigiling ka din. Paray na. Ay, hindi pa man. Dad, yung gamit ka po. Hindi pa mo kaya. Open nyo naman. Kaya, ano ko doon Oh! Ano ako? Isang pang muna akong nahigit ka. Makabasin ka mo na. Gawa sa may arong. Isang arong. Nandiyan na labot. Wop! Wop! Ay! Sila na ako. Kaya na. Oh, takot! Pamuhay! Hoy, nagtitiri! Ang titi! Kaya pag-yun, Tayo na Mauri. Araw tayo ma. Iway! Iwas sa'yo kita detektif. Bude pati buruwa yun. Nagkaroon ng atin ng tao. Nagilig na ako na, nag-isip na ako na. Isip na sa kanal. Pasigaw. Oh, sige, Yuwa, gagana. Ay, lagadanday. Buhay naman siya. Kaya tanga, ate ganun. Ay, naimas na leta. Ubos. Ubos. Okay kita. Yo. Serap. Sirap. Ito ba kaya natang sa ano? Ito mas marang din no? Sa museum. Museum. Ano? Ay. Sino ni Jay? Ay, ito sa po. Kana. Ito nga pumabang ako. Makupa ko yun. Na.
Putang ina mo ga. Yan na, breath out. And 3, 2, 1, breath out. Breath out na yan, oh. Breath out. Breath out. Breath out, breath out, breath out, breath out, breath out, breath out, breath out. Breath out, so, Okay, sa mga breath out. Okay. Breath out. Kabalot na. Wow! Ay, bullshit. Wala natin Iba ko na dyan ay. Sa taas. Balik! Sa taas. Wanna save? Tara na, ligtas mo sa buhay kilinaro ni Uwi. Pauri. Kaya mahal pa rin. They wanna just meeting and meeting. Seryoso. Wala ka naman nayatan mo. Hindi ko lang mga pagpapakain ay. Ako na ibalik yung ay, pagpagpipilit. Ay, makarang takista. Uy, roto ko yung mga pintuan. Wala ka naman nayatan mo. Ay, pwede na ulo, nalagyan. Sabi nga sa radio. Pasalamat ka sa to. Siligtas ko. Always yung ano, yun o. Kaya pala, wala ng pinto. Ayun na ba yung pinto? Natang mo yung kaya. Wala siya ang gulong na. Okay, yung pamakay siya, no? Ngayon mo kaya naghahabi na ano, naman na kaya. Are you kidding? Anoy. At yung Anoy. Oh, Gian! Putang nga, never make it pala na. Wow! Uy, tanga. Dahil ka na. Yes, Noy. Ito manapit, Noy. Alas ka ng balon. Dapat ko Kung na tawag Noy. ko sa kadalaga na ito. Hindi ko magdalaga sa iyo. Pati nagkano, pag pinikapya pa ako. Ito, dadaro sa center ng Ano araw. na, Noy. Bawalin mo na yan, Noy, para mapagtala ka, Noy. Out na sa to. Open man. Open man damit ka, libre. Kung gusto siyang Para black ako, tsaka ibig man ako, matodoro. Ay, alayok na yun. Ang kwentong pambayan. Kwentong pambayan. Dapat mo ka lang yung nagsambayan. Sige! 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 Ah, tumpay. Tumpay pag-ananan. Pati may nakapag- Sila pag manungan, kailan ka nakuwad ako? Alas na din ako din ako. Auto. Ito nga, ano, Eh, kalabo. Ay, kalabo. Bubuang nga, ako na. Nadulat ang di mo mo pag-iwatan ng pinto. Mama, nagpinto nga na. yung pao, sa paano. Ano kaya ito yung napag-tele ko yan? Ano yun na yung malis na kuya nito? Mga na, salat, palit ako. Ano pangalan daw? Richie, ano, Richie, ako. Ano, Richie. Uy, yun. Sa baso. Kita lang! Ay, pangat kay Kuya, nga, partida ako kasi. Ipanag ka ni Kiran? Madan daw, nagkaroon naman. Ipan niya na, ano? Susi? Wala dyan sa harap. Buwa ka doon. Na, ano man. Anong kausay na nakalayan Uy, ni Bo! Buka bang Bo! Ano ang kakain? Vlog ako sa Hininga ng buhay. Kaya nasing ang buhay ko. Lang. Hello! Natulog ako din noon. Natulog na ako. Hindi, nakakasubdrinks ba kayo? Paano mag-subdrinks? Ay, magpakain ang kape ko. Wala ka naman noon. Kaya nga, susubaya mo. Uy, dili. Isuan. Binoy ka po.
hydrate, baka nakusok drink. Okay, run beach, moment. Paano, hindi mo pa ano? Oh. Bako, so ano, sunay. Bako, sunay, dito ano. Ay, puro ano, pura ka mag-send niya. Ay, naku. Wala pa naman, sarap po. Salaw, yung salaw. Parang siguraran siya. Ako din na lang. Nagulong daw pag dyan. Dali ka naman kaya. Wala pa mo na dikit. Kaya nga na sila. Ayun yun. Mag-iwan ko lang. Kaya sila ka din mga boy. Kaya mag-iwan ko lang. Bulok ko lang. Bumas ka dyan. Bumalik ka doon. May puga yung napala ng gitbar. Uy! Ito yung babaeng init. Ito yung sa tiyo mo. Sige! Sabi ko kayo kung ikaw sabi ka ba? Ikaw ang nagkakadyo ko. Hindi ko man talaga alam yung dito sa Nene. Ay, mahina. Ayaw. Sila lupalo ba kayo nagkakakulo? Yung lang mga yung. Ano daw? Ba't mag-direct ito? Invite na ako mga kapatid. Kaya ang version ito din na ano, nilano. Uli na natin sa tanong mo sa'yo mo, pang manalaman mo sa kalaman. Hindi ka na ako sa may highway. Hindi ako sa may taas. Uy, dapat naman. Ano? Abulod, dun yung akyat. Hindi ako ganap. Kain man diyan na. Abulod. Ano yan? What year 129? What year? Box toy. Ano? Wag na maingay bro. Alam ko No. ba? Sige. Masur, miss. Mga bukasan yun. Ano ko spirit ng Ay, daw nga tulog. Hindi ako nagtuturo ko. Wala na! Pag yung kaya na? Nagdadag. Yo, mapabukod ng talo. Bakla. Ang baklang mga. Yo. Yo! Bye. Na. Ako na kayo pa din! Okay, sinisimula na kami pang bagong to. Hindi na ko, friend. Tapos sabi ka makakabot. Sinasabi ko sa'yo. Frequent. Ay, hello. Hindi na ako talita. Nan! Buwan! Nan! Punta ka niya. Dito naman, dito naman. Hindi naman kayo Mali lang kayo sa mga Ko, babang. Kaya ka na, paano? Stay pa nga yun. Wala na. Gagawin.
gawin. Gawin. Ano ko sa'yo mo, mag-away ka sa nila ka. Uy! Hindi na naman. Hindi ako sali. Parang yun na naman ang Woo! Highlight ba? Highlight. Yes! Ayun! Gumo na! Gumo na! Pati! Ano dun garay? Ako dun! Pati ako, man! Kalbo man daw, paano kayo? Pati na Gadan! Wow! Ano yung scout? Sexual. Neighborhood! Kaya nga ako, dinito na Neighborhood! Kung paano si JM, may pati. Yan. Hindi mo alam mo sa Chris. Hindi na adoy. Dahil nila daw nagkuha ng patagisan. Ito na. Yung sanay. Uli! Orien! Oo. Tama na kayang buhay. Utang ni Kaya. Yung ganda mo na tapos. Nagpupo ng labanan. Anak Ito, yan. wala ko. Naano niya ako nan? Narigyo. Malinaw kayo naman ako. Lang just tapangan dito sa napan. Feel ka mo. Napulit. Hindi ka mo sa may baryero. Hindi ka mo sa may baryero. Nanay mo siya, bibig daw. Oh, uy, bukasan. Bukasan na. Uy! Uy, talikod! Ay, yan talikod tanga. I don't care anymore. Ganito ba yung bukasan ba? Bilagar, boom! Ay, ganun. Uy, this one. Sige na, sige na. Yung tigisipan ng daan. Yan, sige na. Ah! Ay, yanan. Nakadyaw ka. Mari na pati, oh. Ano? Alam ka dyan. May nakagbo. Hindi nga ako bo. Uy, teleport kita, oh. Pamuhay ka mo. Hindi kang nakarabot sa kuya. Ha? Pati no? Uy, thank you. Kamasway. Sige. Parang sityon. Bukasan. Namin na, hindi na balik na sa teleport. Uy, hindi kita doon. Sa tawa teleport kita. Dito. Wala na. Parang hindi na teleport. Baka naman panin. Bukan, tanga. May mo ano, dali na, ano, parang. Ang bukas ako rin ba din? Ang dami ako sa bera. Kaya ka na pala yan. Uy! Uy, ano ba, uy? Ayun na! Ano ba? Ano ba, uy? Ayun, sabi ko. Puta, pinatin pa rin ko na tama nung ka. Ay, Parang taong doon. ano gar? Ano gar? Hindi na tatawa na nga yun. Uy! Uy, ako! Makapit ko yung nagtatap. Uy! Ito mga Ayun ko. sa dati. Ikot man yan ako. Good. Ah, good. Hindi ko paruwaya ito. Kubati ako natin boyo. Ano yung panang? Wala ganda na mga, yun na.
Yun na. Yun na lang nga ito. Ayun ba na ako ni Q? Maganda na ako nga ito. Nag-teleport sa Survey pa ko kasi hindi alam. Eh, ano naman na, wag mo kami tanong. Uy, yung bibingay. Kaya, nasa lit mo. No po yung nasa lit ko kumakapit. Kaya pa rin yung stage. Ay, naman! Oh, sabi mo yun. Wala na yung nanawa ka. Dati. Batas kita rin! Gano'n niya ka. Yung lahat, nakanap kung bakit. Hindi pa. Wala ka na mamalag. Oh, ito ka. Wala, tadi na ang na naman. Uy, naiswa. Ano yun naman? Kapatid, mayroon pa man. Panak-panak naman yun. Pindutin mo ka, boss. Pindutin mo ka, boss. Uy, yun o. Uy, may pag-teleport. Pag-teleport, pero sa asawas, no? Wala na din! Hindi pa ako din makadlaan. Kaso paano ka maka-expected? Ay, talaga. Bal? May pa ako? Yes, sige lang po. Hey! Sorry mo. Hindi mo ko lang ng gagana ko. May papangako, sabi nila may expected. Paano na ito? Hindi ka, sumama doon. Parang ano? Oh! Ano ka, yan ka. Wala na, hindi kita. Nagkala pa mga Pangadok ka na kung para ba? Labas ano pa yan? Pag matug ka, oh. So, wala na. Pagtulog ka. Ito, sige, mag-iba. Ida, ina yan. Ito, Ano siya, tip mo to? Nakatawa sa teleport. Lalo, oras sa teleport. Gusto yung baraba ko, tako. Ilagal! Ako lang po eh. Buyin! Ako! Diyan, oh. Ay, ikaw. Ulo mo, ay. Buka kayo nag-vlog pa na. Ay, bumatangat. Uy, ako! Ano nga ito pagsak? Uy, ako! Eh! Next. No! Ano ba yung kilo? Totoo! Uy, dali! Ano ka na? Yaragal! Let's go! Naulog na lang. Dali na lang Ano ka na yan? Ano ayaw na tapos? Ano ka na? Uy, damang. Tumawag ka. Survive na naman ako. Nakakaangan. Huwag na akong degree. Napadegree. Last naman ko na. Mabalong sa fridge namin yun. Sige, natin mulo. Ako ba talaga yung nakaturo ko ako. Kaya ako daw ang tawa. Saan nga ito pagkakalan? Wala nga ito. Nakamungal daw na sa tas kami. Ala ka yan! Uy, teleportation. Uy, ito yung Ano? Ikaw nakita ni James. Kung nakita ni Cigar, may Jocelyn ka. Nakaulog na. Nabuhay na ikaw! Uy, maringan, may ano, teleport na. Dati. Kaya ako uy, ito nag-teleport si Tama! Pantang!
Gusto ka na ako nga. Ano ba yan? Bago nga eh. Ano din, pati ko po kayo. Anak ko, gano'n yun. Ano ako nagbibay? Ayaw ko tama. Lusa! Gusto ko na kapatid. Hindi ka dito gara. Uy, nagtigil na tigino. Ano naman ako? Tangal. Papapasal ang pagkakas eh. Actually, kumanta na daw sa people ko na. Kaya na rin yun. Gusto ko rin. Woo! Hindi naman ako. Hindi na siya gar. Laka dyan. Ayan, ayan. Puta kayo din na kayo. Kaya man nga nang to. Nagsama magbigdi. So, inabihan na ako nga. Iyan na ako. Ikaw mo ipuwabo ka nga tinun. Sino mo gusto mo yun? Puta na tingin ko din eh. Hindi, man din. Kaya alam yung dapat tingnan eh. Kaya guys, Pinagda ko. Pinagda ko. Pinagda ko pa doon. Wala pa kayo. ano kita, pag-business? Lan? Ha? Pag-business ko rin ko rin pala. Ah, Pag-business. yun na inayos ko. Yun. Alam mo ko. Uy! Tawal mo ako? Hindi oh. Aron! Porta. Tama ko inayos ka. Bakit inayos ka? Pat. Paano naman ito? Ay, dadray. Yung pamukha. Eh yung bakit ko yung paano papakasta? Uy, ayun. Paano yung so, gusto ko na pabalik agad eh. Woo! Naragyan lang sila guys. Ang surat na so ano wala sa may ka? Paganan yung so. Hanggang ka na nan? Kailan? Maras pa na, kituro ba? Sabihan sa kuya, kay Tingin. Pangunasan ng tadangayo. Pinapilan ko man, boy, pangasitan ko. Ubo, ayaw. Dapat ang libre. Surat sa saro. Yun na. Langgel. Sa crab! Free na kita, sa crab! Crab! Iya, sa grab. Ano sa tingin na yan? Tingin sa tingin ko lang. Tara mo lang yung one sa tingin ko. Yung, ako lang. Di man mo daw dyan. Dami mo. Ang gano'n sa likod ka, hindi ko Dali ko dito. Gunagar. Ipo ka. Sudrop, hindi. Nahihingit Manila, hindi Taas, taas. Oo, kaya. Okay. Doon na lang ako sa taas. Doon na lang ako sa kabilang mundo. Yun lang? Doon na lang, kabalya ko lang. Ako. Mas bigyan mo yun. Naman na, sigutan. Nakadaan! Wara-wara din ang ngayit. Kuya lang, may pampakas. Pero ay, nagmura ka na naman. Gusto ka po. Apa nga? Campaign. Eh, nawara. Lagar. Oo, nagyan. Hindi na niya. Natinig yung pilisan ng slogan na doon. Nagyan ako nga. Ano na ano? Gawin si Muto. Nan! Hindi mo nga naman nan! Bawi si Kanit. Pag nag-aaral niya sa dagat, ano ko yung Oo. Utang na, yung sa nang naunuboy na yun. Sabi niya. Pagpulutin ka nga, yun, wala yung rapid ko lang eh. Napapinatan ni Pinto. Pinatan ni Pinto. Tapos na so, ano, matagsi, gawa. So, ano, matagsi.
So, ano? Bakit? Ang napatulong na hindi si Brett na wala. Sir, dito. Ano, wala. Saan mo kayo? Gapula ka ba? Marito nito. Bubo. Ko pa mas sinabutan pag nilibig ang pinutul ka na. Dahil nagawa sila ko lang dito. Dito. Sa'yo, kayo tatabi din. Wala pa wala pa. Kasi Leo. Kaya malaki ito. Lagi mo ka rin. Pag pinagis, kaya ko na ano. Gabi ka na ako na kung ano pa nga yung kung ako bibigyan ka. Ay ka na no. Na nakaspalit. Marito ko ka niya? Baka baiting. Okay. Nga ito. Di ba ito na mga makaw na ako para pigal ko. Ibila pa nila wala sa buhay. Hindi na nakabento ka. Uy. Ako sabay balik. Sabay rin ko eh. Kung na nakamumulong ito, mga ako. Lapay ko ako. Hindi na. Hindi may tumatagod sa mga kawan ba? Uy, wag ako. Tabang. Ay, ko. Tabang. Una ko naman. Sa may kulay blue. Napang ba dito ito? Saging sa ano? Na, kung yun na. Oh! Na ako. Kung ba, may ba kung daan? Natin Alam yan. ko ka ba dito? Natin ito iling ha, murago. Nagsisikip ka nga. Ako na. Hindi na to. Malpo ko lang naliw ko na yun. Siyempre nga. Kalinga. Pinilbo ko nga. Pati ni mo. Yan yung may ba kung daan. Ano? Gumuyo. Ay, mano. Bakit kayo? Malabas kayo. Yan yung naputo. Iling nga. Iling nga. Kuya, pinite? Gusto ba ang dyan? May sika na no? Wala mo na sika doon yung sika doon. Ay, iya. Hindi ka doon. Apa, kapugi! Baka. Baka. Ay, nasa. Bad buko ko nga ito magbak. Kahit yung ka na lang. Wala para na-retrieve. Gusto doon ka doon. Kinitin na yung diba? Yung yung taro. Dapat lugar yung kapag dito. Pero may malubato ka na to din. So, kulay ilo. Anong bato? Okay, ganito. Kaso kulay yellow. Hilo. Yan o. So, pag di ay kulay blue, ay, yan o. Sunod na ang gini, kapag na ang gini, tangaw, tangaw. Tables. Yung ano ba? Tables, ano? Siyempre, What? Daday. Ano? Daday. Uy, tumpa. Tables. Ikaw na dyan. Ito. Uchi. Living. Wala lang sinagalitan ng mga pa nila. Mura ko ng ano, sapatos. Magaling lang po mga. Mura ang sapatos na nila mo. Hindi na dyan nga. Utangin na mo ka. Oo, malimutan mo na to. Pwede po na Uy,
Gusto na lang ako lumakas pa. Takot pa eh. Ilang isang din batid. Uy, yun si Gary, yun si Gary. Ito umabot. Isa pang pilot. Ay, dua. Yung talyon ng rice. Yan na. Ba't nagka-20 siya? Yung, bilang ko na din tayo parang pang-alang ka ni JP. Itim na kabilang siya. Jeff, ayan o. Nan. Kaya ka. Tingnan niya ngayon pa. Pita. Samay. Sino na nga yun? Uy! Wati! Katulad ako ng... Katulad ako. Paro, type ka. No? Ano dapat pinindit ko rin yun? Eh, punta na pindit. Kapagod, punta na ano. Wala si Bubu. Bubu lang. Masagi, kablagi sa utagaan lang. Go round and round. Nakalat. Huli mo na, bumpo. Di ba nago na limit? Ano? Ano ba lagi ko no? Ano pa 5950? Ano na limit ka? Bati-bati. Ayan, no? Habla dada por ya, open pa. Oy, ba't yun? Ulo ba? Kinamatolat ito. Oy, ba't yun? Wala, ano pa yung neto? Ano ba ba? Ayun, neto.
sayang. Upload na din yung upload din. Ben! Michi? Ay, Ano shit din mo doon? Shit din ako doon. dahil kinakain Saan ka? Ngayon ka. Medyo naman dyan na yung kapit. popcorn! Bang! Pa. Papasok mo ba, teka? Chiyo. Ay, sige, pwede ko to. Corn. Sabi mo ko ito, binasot ang waiting. Kasi gumawa na. Baba, kapabalik tayo siya. Tapos ano siya? Lockdown ko po yung Pwede ka ba dito pwede? Di ba, no? hindi ko nag-aarang. Binakalan ng Jopi. Sabi na na. Sabi nito, pinakugaling. Pero pakapaka na lang. Okay? Po, Ano yung pilawan ko? nagpipasok kasi kasi. Po, saan mo daw doon? Sabi ni Bate, ay, ganun siya nag-closing na wag na 60 ko kasi po. Magkulit na nagawa ka daw site. Ikaw mo na lang doon. Wait na ko ako. Sabi mo na. Sabi mo na, pwede. Oo na ako ba ganyan? Nakali ko pala. Parang hindi mo binawan. Tapos hindi ako manuka niya ng bukaon. Pero, tapos
ako natin ako sa 2 point. City ka pala mo. 2 point per point. Papa! Ano si Pio mo pa? Ano ba ang pet? Pag nag-drawing ka, mama, tapos iyan, base ang Papa! pag-in-spray mo ako, pag-inako ka, iniiuman, ano na nandating, iyan ka. Opinion, iyan ka. Kaya, hindi ko parang kayo. Bisira ka, be? Ikaw, wala? Bisira na? Be, Ito nga. Dali, dito na po. Ito ka na. Ito ka na. eh, basta ba? Ay, pag iba, manager, maluyan. Nice, Jeff! Parang luga. Sige, sa bali yan, review. Parang ano ako. Sa ligaw, mahilig ako. Napalahan mo ba dito sa comment mo? Buwa ka lang naman. Gamit ko nga look na balik. Hindi mo sabi. Oras mo siya balik. Bulok. Ayun, dulok mo ka, no? Ano? Sige, plan! Ito na, dali plan to, bomba. Ito nga, Hindi ako masyurot sa mundo. sige, di ka matakot na, di ba? Sana! Hindi ko ba yun? Sabihin mo pa yun. Hindi na naman yung malumpano. Nandito ako. Oo, yun, di ba? Finish ko lang. Nilapit sa balik niya parang. Garo na libo. Garo na libo yung paro. May mo, laki makon ako. Wala. Hindi ko ready. Ang laki ng labs. Yung pau, ay ano, pandesal. Ay! Kudo-kudo ko kasi ano. Ingat ka doon. Bawal ka. Bawal ako. Nagpawalat nga na ako dito, go! Makain lang ako. Makain lang ako. Hindi ka pa rin. Ikaw, makulat ako. Ah!
Kapira ka ba? Hindi ko na ba? Kapira ka no? Ano? Ako doon na lang niya, mataas na. Gawa naman ito. Kasi dahil ako Wala mo siya naman. Iya. sa buhay ko ito. Yeah. Ay, ano yan? Wala ka dyan! Di ba masay? Nangyayari talaga ako pa mag-isip. Di ba Apa? Semua sebenarnya iya. Ini kembali dengan kuasa. Magic shit. May kakirnig niya po. Ako. Nagado pa rin po. Last one, last one. Correct na. Nachong katawan. Medyo po ang movement. Ngayon pa kasi yun, no? That's man talaga ka ng duwa. Puto ka ba ito? May iba masal. No. Pati kita, para sila yung ano. Ba, mapiro ka. Lahat tanong ka ng pangalan. Ay, hindi nga ni! May nagot ako. Tumarag ka ito, ulo. Tumarag ka. Tumarag ka ulo. Ano? At mo na niya. Ulo, di ba kanta mo sa quiz? Iyo. Ano na? Kaya na. Digin, sa di ba tapos? Hindi Iyo. pala din ay. Iyo. Kapag buwan, balik ako rin sila. Ayun! Hindi mo ko. Iyo, iyo. Su. Caroline. Su, darling. Iyo. Yung ginagawa ko din sila eh. Ano mo ginagawa Ako mo? na nga ipaglan, Marwani. Nagwa ko sa Facebook. Lima baga pa yun, no? Kung ito gamit ko, no? Post ko yun. Hindi naman ako. Face ako. Balis yung mag-save yun, no? Galing mo yung drive? Yun ba ako drive? Kung wala kong ngayon ko. Tuloy. Wala dito din. Siguro na, kung guloy na sa bito. Laro ng bit. Baby!
malalaman na yun. Ay, Dre, masaka na natin si Dre na. Wala nga. Dito na ako. Ano ba? Manda, ito na ba ito? Ganda din talaga. Hindi lang ba? Dito ako. Baka pare. Roger that. No, I pwede. Yo, guys! Wala na ba? Miss Gordillo? Talaga no? Ay, masaka din makaligid nila. Masalis ba nila? Bigyan ko sa'yo mo, no? Eh, puta ka nag-look ako na rin. Diyan ka sana, no? Diyan ka sana. Nagtago ka. Yelo ba ito? Siyempre, hindi kayo magagawa mo. Correct. Eh, puta ka yan dapat. Oo, mukhang hindi po tayo mo yung hayop ka. Dapat Level. Sabay doon yan, parang mas nalayan niyo. Sabay din. Sana. Ay, Sandren. Ay, sana. Sandren, parang mas nalayan. Ay, gagdag. Bagi kasi na eh. Sa taas! Ako daw! Yan. Siyempre po ako dito. Sabi mo ba lang? Pero wala ko. Bakit ka ba? Ano ba tayo mo? Arte karo daw ni John. Pangasa ya, nila mo sa kayo John, nalabaw. Para di man man ni. Hindi. Dili mo talaga. Hindi ka na ba yun? Bisay! Thank you. Sige sa kumuha. Facebook. Elida, ikaw mo na sa pasensya. Ito, bilis na natin. Isip ko nga ito ko mag-on. Follow me. Ay, sabi ko na sa'yo nung isip ka sa tayo. Flash mo, flash. Ang raos, kinukuha ko na yun. Ito mo ka na,
Sarap daw. Daya. Tapos lang, sila pa naman. Naton, sakat. Sir, tell me ka man, sir. Ako naman daw pa sa kasino. Ako naman sa kasino. Ako naman nakaw. Ako naman daw pa sa kasino. Sila. Ako naman para sa maganda. Yaw na. Ako pa nga yun. Ay! Yaw, yaw. Uy! Yaw, nag-regret na sunod, no? Hindi na ako na-wishing. Bisa. Simi. Kau na wala no? Ako na pa sa kasino. Hindi na wala. Klase po sa akin. Ikaw. Klase po sa akin. Pabili. Isa ko na yun. Ibo. Wala yung ito po. Hindi na ako na. Hindi na ako na. Skill ka. Kapila. Okay, okay, Gino.
yan, bad day ka. Ah, yan, yan. Marami ka sa iyo. Take that. Strong Aren! Arisen! Di mo na daw ng mga tikitar may gusto ko niya. Ano ba daw ka? Guys, wala na tayo na wala. Small minutes for the Ano naman si Mama Isya? Hindi mo na pag-chat doon! Dadalo ko na nga yung training. Ay, puto dapat ano ko na sinasabi dapat Tulad dito kayo. Ito daw. Ito daw. Say. Ilinman! Mas pagkira. Puro mo na pala kuya. Ako, ganun eh. Nagumumang na ka. Sige pa! Sige doon. Kita. Kita sa'yo. Pero bayan na. Ito. Sarap yun ah. Kano sila. Hi.
Joy! Wala siya, pe. Pag yun, bukas ako. Siguro na. Oo, siguro na. Ano yan? Ano kasi? Kapalitan lang. Mapapal. Di ba gabi? Kapabali ako tama ba yung pilo ng ano, big ball? Di ba man nagpapabarya? May istorya kami ni Jack. Sabi ni Jack, maghanap ng bala ko, pagbayad ng bala, tapos di mo daw, muna doon taon niya dyan sa kuya. Mapabuli na lang dito ako, sabi ko, may bala! Nalata lang ako nga. Pagwala, pe. Ang talong, kalat, pe. Pagwala. Napuwal siya po. Napuwal siya, no? Ay, man. Ingat ka? Tawag ka pa? Hindi ko daw maging tandaw sabi niya sa gabi ko lang. Hindi ko kadang-kadang. Abay, yan ang sasabi. Abay. Hindi ko kadang-kadang. Kadang-kadang. Nagsilod mo, ano? Lahat, karang sila nito. Kasunod. Naman. 1, 2, 3, go! Bakit mo sila? Bakit pagkasi ng bayan? Mali mo lang sa bawal. Yung gano'n, yung tawag ka lang. Alaman na ulo. Kalaban ka mo? Hindi ako pasok ako. Ating ano? Upa? May pasok si Palitin. Sobrang tao. Hindi pa ko nga. Talaga nung kang ginagawa niya. God bless country. Walang sa'yo. Ay, garo yung... Gusto nga na ka na. Asa kay Don? Tama pa, no? Don. Ari! Ano sa prickly? Ari! Tama? Tama? Cellphone natin. Ulit. Lahat. Pagkasakat ko pa yun. Wala tayo. Alright, come on. Dito ka muna. Buko ka dito. Susuka ka. Karang lahat. May makap ko ako to. Alin ang pinto nga yun? Ano, pagong gibo. Wala ka na nga. Ito mo, abot ako na ako. Baka ng tingin. Sabihan ko, ibang Pati nag-vlog mo, kung walit mo, kung pati mo ka. Wala namin. Ay! Dahil pa ako lang si Wade, hindi mo lubo, ha? Balakot mo. Lubo, balakot mo. Ay! Pati yung nilagin ko masuba ko na i-discussion mo, eh, ba't ako ba ito ako na, mag-iba, wala ka, magsinda ko ko, wait, solo yun, nag-isaw, the public na naman, wala ka naman, anong pawalit ko sa kayo, kaya ito pa yun, wala ka naman pati,
Mga 90. Para kayo mo sa pa. Tapos po, Sugat ito. Drink ito. Ano na, cotton gun? Ano taon na? Kami. The skill sino? di wala ko. Kapil. You have been promoted. Kami. Tatay mo. Laro kami. Ano? Hi. Lang yan. Grupo! Ano ba rin yung mga Pusit ang play! Kaya nga. Anong Facebook ko ay Dapat ka ano kahit ka, kuya, tabo mo dito. Sir! Ano kuya? Laro ka, sir. may ano sa video. Ay. Urban na to. Then ay Okay lang ba? Ha? yan yan. Eh, yan, basta! Sarap na ha? Makasukit, may kinagano na sa sarili. Ito ang napili ko. Ay, ito parang ng but naman. Pinagbawa. Huwag na, kumagal. Suklit siya naman. Ikita ko sukli, oh. Huwag ka pa makasubuhan. Ano na po yun? Ano ba po? Yan siya. Good. Nagit ka di mong labot. Nagit ko lang pa. Obi-Wan na lang po. Obi-Wan na po. Tangina ka po. Tangina mo. Obi-Wan. Kasi, Barakuda. Barakuda. Bumag sa Barakuda eh. Diyan kita ha? Oy! Obi-Wan, Barakad din. Obi-Wan! Barakad din si Shai. Ano, ano? Obi-Wan, Obi-Wan! Ang hina ng mic mo. Ano ko kung hindi mo ikaboy? Bisit na ito anong tungal. Oh! Ha? ang mga ito. Halika na sa ibig spray para makakad mo. Nag-wish na siya. Kasi ito, parang Matuto na ng palit ko. Ay, na ka rin. Buto ka. Balik yun, nagsigat mo. Mga bakla kayo ata. Pre! Makaroon ulit na rin. Buto ka na ng palit ko. Buto ka na. Mabuhat ka kanina, Bobo. Nagalaw ka rin mo. Bubo ka kasi. Tangina ka. Bubo ka bata ka pa. Ano ang biwan na dito? Pabulong din sa pano. Wala kasi ako kasi bubo ka. Nakita mo yun? Dalawang flat? 5 versus 1? Ganun ako kalakas. Hindi ka stupid. Ganun ako kalakas maglaro. Kaya daw, kasi daw,
Tara, hindi man ako. Ano, tara. Tara, anong mo? Bawa ka mo. Tama mo tatanong sa pot, baka ka. Nakita ko, si nanay mo, ganun ka lang yung palit niya. Sipot ang nga, pwede. Ano, pero sabi mo, pero parang dito sa clown. Sabi ko, ako. Huwag naman po, nasa school, anong credit ka, Ben? Ano na, pre? Huwag mo tayo, pre? Do, plan mo, plan mo. Abang kami yung Sige na. Marami natin doon. Ano ka, mas-sleeper? Hindi ako may kapapay. Naman yung gano'n sa ginawa ko, pala sa buhay ko. Doon pa sa sleeper na yun. Di ba galat ko? Pre-prol, pag-sleeperan. Pinabutan mo ang diskur ako masulay. Ano, pre? Mabiwan tayo, pre. Ano? Nakakapalang bata ka. Ano, mabiwan o? doon na sila. Ano sila? Nasa natin eh. Hindi sila ano, kami man o? Dan ganyan eh. Ay, ganyan din. Di ba walang jaman? Kalak sa gweta. Yung mama. Ayaw mo na ko yung ngayon. TikTok son. Uy, ganyan. Uy! Ayan! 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 Hindi lang kita direct! Tubiwan! Kita na parang tubiwan! Tubiwan kita! Mana? Tubiwan kita! Pero kung kumain mo control, Grade! Grade! Ang mga chip mo ganito. Napiligit to siya. Bukod kung nasa chip. Siya. Chip na ba? doon ibang card, doon nakano ba sa first card? Nakalas ko, no? Siya pinagturubin. Sama daw, ikaw, tinigdarang mo. Ikaw daw, tingin nga kano daw, nakatingin, Nakita mo ata yung clutch ko. Sige, tumulong. Beses. Wala na yung tutorial pero yung sabi na ugat yun. Anong oras ba? Oh, si Tio naman ina mo. Tio, hindi ka na Tio. Makatapos mo sa mo. Ako mo, nakita mo yun ako. Pagkala ka no? Pagkala ka no? Hindi ka man dyan sa kanon eh. Ha? Kaya man siya. Hindi ka mo ba ito lang sa mirwin ko tayo. Sabi mo, ano ba wala yun? Sabi mo ba kakilan mo doon. Ano sa? Ako sa website. Yung naman sa doon. Ano mo, hindi ko mo. Yung lang na mo, kalot. Alam mo, kalot nililabas dito. Isip daw na kalot.
mo magkakula. Ay, September. Nice day mo rin. Nice day mo rin. Ay, wala taro na din. Ako pag-iway mo ako. Bilis dito sa mura. Bagat, magkakalanan ko na bulok. Na-plan. Na-plan. Dapat saya. Mas lang mo kapag kapil ng may mga tayo. Ito, matak din. Sayang na. Hindi mo ako talaga kami lang mga ayan ako pag ang ano di try madali mo tao Nasama ano ka din? yun siya wala ka pa yun pag ate ni Mabatak din. ate ni yung pag Yung mga yan, kasi kung yung pa, Wala na. Kubaw ko din ito. Ay, mawal ba sila sa Sabi ko po, ano yung kundi, mukha mo. Ano sige, may Hindi ako mabakal na yun. Hindi ako mabakal. Hindi ako mabakal. Ako nagmalis tayo mo ba? Alam niyo na kung walang mapagsasabi sabi. Anak ko siya na po. Alam mo, sobrang panahon. Yung pula, kung wala na ako sa kakulan. Alam niyo siya makalawa. Hindi ka Kapila ka to. Ako,
Hindi ka sa mga para mga Ano? Nagalikap mga kautan ko ka. Ikaw na ko? Ano ko? Kawan ako na ikaw. Dangal, chulo. Uy! Nagkalang ko yung rice ko. Ito na kang buwa ko. Gagalitan ko nga. Kasi nga, nila ano naman. Buko kami yung takon. Subukan ako yung takon. Gamit mo pa sa naman. Nakarang din. Sa ano ko, hindi ko Okay.
Ha? Pwede mo nga din. I-extend mo. Kailan mo i-extend? Pwede mo. Pwede mo. Nakikita ko yun ako. Dalalan mo nga. Ay, hindi pa lang ako. Nagidilan ako. Ayan ka na kayo, Ben. Kaya may tawag doon sa maternity siya. Dahil yung tao. Para doon doon siya, hindi nagpapanalo. Kaya di kayo, sa ano sa gili.
Nagana. Yan sa ano, sa may motor hindi ko nakataklog na ito. Doon, yan, bitaw mo gawin mo. Isay. Magandino, Nagana. hindi ako nag-rito. Palagi. Nagana ko pala dito ako. Nagreklamo na hindi nagana nag-wifi. Nasa. Lagong da. Hindi mo tayo ganun no. Yung sa gandang lupalago. Yan na sa mga. Ay, isang Pino. Alis Gusto mo magtubog? Sino naman ang magtubog? Gusto mo to, ah? Ano ka? Gusto mo to, ah? Gusto mo magtubog na talaga sa kape? Hindi pala dyan. Si Ace. Sabi si Babar no. Ito na ganun din ko. Yung tawag. Kesa na magparahirap naman. Uno. Ano? Ano ko? Go! Okay na sa Ace. Dapat may tao, Ben. Ano pa ito, babe? Ano ba rin? Sila pa din dito, ikaw, boy, Ano ba siya na tayo ni? Kahit ano, isig mo na. O, kasi ito na. Ito, hindi mo sila na yun.
Ulit na nga. Mapabuot na naman ka sa Jesus. O, pwede ko, Pino. Ikaw. Kaklase mo? Meron pa ka mo, din. Di ba? Meron ka pa, be. Tuloy, basta sobrang katipan yung bahay. Ano ka na? Tuloy, Miss Curie. Puta ako. Pero lang gabi. Ano yan ako guys? Ayun nga ako ang guys. Dapat kami. Wala kami na. Ay, ano, ay ito. Yung TJ. Ano yung doon? Mas kaya rin, mas ako. Stop it na. Nay. Nag-report, ito ba? Kaklase ko pero. Ay, ito, Bisit pa nga yung ay, ano, ano eh. Kapatid ko magayon yung bisit pa. Hindi ko manggap, ano na, ito na mo, ulit mo na yung date, ano. Mag-invite sa kayo ko din on. Yan daw. Ay, hindi ko dyan matutugin. Ano to ka nung kayo ko? Bakit pa din, sabi. Dali na ako. Dali na kayo, mag-game ka na tulog. Basic, eh. Okay, hindi ka nag-game ka na tulog. Bukang bubula wala ka. Sige.
Hindi na ka na. Hindi man talaga. May pirma. Nakapamidit ka, pero kamidit ka, pero wala kang pag-ibig. You know, bumatik. Bumatik, ito bumatik. Oh, yun na. Hindi naman kung gano'n. Selfie. Mga mapapit mo. Hindi na kayo. Hindi ka pa magpapit. Ano yung naman po? Nakabuo. Madali talaga yung mga Nakakake. Ano yun? Nakabuhay ka. Sindo. Ano? Parang pag... Bakit Oo, dito? nalawa na kami. Yun o. Ikaw mo na maging prank. Oo, ako din. Ako naging prank. Ako magpapit. Gawin mo laptop mo. Spray. I think mo. Gusto na solve slide. Sabi lang mo ng mga maluto. Ito palit. Oo, patay nga din mo. Tapos, Gabo. Kasi ka na, mura ka nga pag-click. Ako pala, oo. paano tulo-tulo? Kasi gusto mo, mali pa yung sa buhay. Grabe naman na. Sabot ka na dahil mo. May puta ka. Ikaw sa ay, ay puta di ako mat, di nakapalipat. Ang natigabang ako.
Nanlilig na. Nakaalit magkakit ko na nagliligdig mo. Kaya ang tawa, ito. Kulit na. Sa Pidinilla, sa ano, Sige, nasa ano na, LB na. ano, Kung kakana ko na ako, kapi ko ng lithium. Nag-kiss na ako dito kung nakakawat. Ito pa nabili ko sa buwan na nabili ako. Ay, lithium. Magpasyak na, magpasyak. Kung baka,
Ah, ako lang siguro naman. Slide pa. Bawa ko na si Bruno. Ulit si Ben. Ay, nabili mo na sa ako sila. Sila sa ako. Sino ba naman ako kaya? 56? Nasa 60? Zero. Zero.
Ang gabi. Magkano sa A? Ikaw, yun ang budget na please, budget na please. Hindi mo, gusto kang budget na please, budget na please. Pangako mo na yung... Tulad mo, bakit? Yung kanina,